Yun mga brad, so ngayon ang gagawin natin is i-customize natin yung insole ng sapatos na to. Alright. Okay, sa mga white shoes na katulad nito, usually ang dumudumi yan yung midsole, tapos itong uppers niya. Pero ito rin talaga yung isa pang dumudumi dyan is yung insole, lalo na kung ang medyas natin is laging black yung ginagamit natin. So ito yung susolusyonan natin sa video na to. So panoorin nyo hanggang dulo brother para makita nyo. So ayan, tanggalin muna natin yung insole ng shoes na to. Yung shoes na to pala is Pony. Nabili ko siya sa Cubao. Brand new siya and original siya mga brad. Yan, ito yung itsura niya. Yan yung ilalim yung kulay green. Tapos meron yan ditong parang code. Yan. Hindi siya gano'ng makita. Yan siya, may code yan dyan na naka-emboss. Ganon din sa kabila. Yan, may ganyang detail siya. So ayan yung dumi nyo na actually nalabang ko na to pero ayan hindi pa rin matanggal. Ayan yung mga galing sa medyas na black. Tapos yan, meron siyang ganyang ano dito. Yan, pag original ata may ganyan talaga yung design niya. May nakita rin akong ganyan sa ibang video. May mga ganyan din. Okay, so simulan natin to. So ang gagamitin natin syempre itong mga paints natin, paints color natin na galing sa acrylic. Okay, simulan na natin mga brad. What the Okay, paint muna natin to ng black bago natin i-custom gamit yung toothpick mga brad. So ganito yung stroke na dapat yan pa side view kasi nga parang may pagkatela yung ano nito yung insole nya. So ayan, yung toothpick na gamitin natin mamaya. Ayan, dyan ka lang brad. Tapusin na yung video na to. So yan brad, tapos na. Hindi na siya dumi, di ba? So kulang na lang is lagyan natin siya ng design para hindi naman siya matamlay tignan. Okay, let's go. Dahil parang pag-umusa yung style ng insole nito, hindi siya pwedeng isang stroke lang pag pinint. So kailangan parang tinatatuan mo siya yan patusok-tusok mga brad. Ayan, so yun ay first coat ng first design natin sa isang insole natin. Okay, so yung kabila naman.
Yun mga brad, so yung design nga na nilagay ko dito sa pangalawa is yung logo ng channel natin, okay? So bali mga 4 times coat ang ginawa ko dito sa magkabilang design natin para mas umangat yung design, or kumbaga kasi syempre yung first na lagay natin dyan, isisip-sipin siya nung insoles natin, kaya 4 na patong ginawa ko para mas maging matingkad, okay? 2,000 years later. Then dito, dinagdag ako ng details yung number ng libro na 23 ng LA or Los Angeles Lakers. Okay mga brad. Yung last part, nilagyan ko lang siya ng 5 paint strokes dito sa mga gilid para mas may iba pang details. Kumbaga mas maganda pa siyang tignan mga brad. So yun na yung kinalabasan niya mga brad. So patutuyuin ko na lang to, tapos tignan natin kung anong magiging itsura niya pag inilagay na natin siya sa sapatos. Okay? Oh my God! Wow! Another one bites the dust. Steamboats further down the street with the brim pulled way down low. Ain't no sound but the sound of speed. Machine guns ready to go. Are you ready? Hey, are you ready for this? Are you hanging on the edge of your seat? Out of the doorway, the bullets rip to the sound of the beat. Yeah. Another one bites the dust. Another one bites the dust. And another one gone. And another one gone. Another one bites the dust. Hey, hey. I'm gonna get you too. Another one bites the dust. Let's go. Another one bites the dust. Another one bites the dust. Let's go. Another one bites the dust. How do you think I'm gonna get along without you when you're gone? It took me for everything. Sana all.